Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Rizalino. Taong 1948, Bindoy, Negros Oriental. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nagpapagaling si Rizalino. Isa siyang veteranong sundalo na milagrong nakaligtas sa ikalawang pandaigdigang digmaan. Maniwala kayo o hindi, sa grupo ni Rizalino, tanging siya lamang ang hindi napaslang ng kanilang mga kalaban. Noong mga panahong kasing naglalakbay ang kanilang grupo, bigla na lamang silang tinambangan ng mga dayuhang sundalo. Nagawa naman nilang makalaban pero hindi yun sapat upang mapangibabawan ang mga lakas na armas ng mga kalaban nila. Ayon sa kanya, hindi lang swerte ang bumuhay sa kanya noon, kundi ang kanyang diskarte kung papaano magmukhang patay sa harapan ng mga kalaban niya. Sa loob ng 3 araw, kahit duguan ang kanyang katawan, nagpatuloy siyang mabuhay sa pamamagitan ng paggapang sa teritoryo ng kanilang mga kalaban, dala-dala ang bangkay ng pinakamatalik niyang kaibigan. Naniniwala si Rizalino, ang katawan nito ang magliligtas sa kanya sa panganib. Matapos ang 3 araw niyang pagtitiis, nagawa naman siyang matunto ng kanyang mga kasama. Nang masipat naman ng mga ito ang kalagayan niya, nagpasyayong dalhin siya sa ospital at sa pangakong iuuwi siya ng Bindoy matapos niyang gumaling. Halos 2 buwan lamang noon ang lumipas, ibinalik na nga siya sa kanyang pamilya para maipagpatuloy ang kanyang buhay. Bagaman inutil na ang mga paa ni Rizalino, pilit pa rin siyang nagtatrabaho. Awang-awa na kasi siya noon sa kanyang mga kapatid, sa kadahilanan yun palagi ang nagtatamo sa kanya ng kanyang mga pangangailangan. Yung ibinigay din kasi sa kanyang ayuda ng gobyerno, hindi sapat para makaraos siya sa mahabang panahon. Dahil sa hindi naman niya kayang maglakad o kung ano, itinuon niya ang kanyang sarili sa paglulukit ng bunga ng nyog at paggawa ng walis gamit ang dahon nito. Kapag natatapos niya ang kanyang ginagawa, binibenta naman yon ng kanyang mga nakababatang kapatid. Ganon at ganon palagi ang kanyang ginagawa sa paniniwalang balang araw makakaahon din sila sa kahirapan. Sa pagkaraan ng ilang buwan, pansin na pansin naman ng kanyang mga magulang ang pangangayayat ng kanyang katawan. Hindi na nagiging maganda ang lagay noon ni Rizalino sa kadahilanang hindi sapat ang kanyang mga kinakain para mabigyan siya ng tamang nutrisyon. Nagagawa naman nilang makalikom ng sapat na pambili ng kanyang gamot, subalit kapalit naman ito ang kawalan nila ng makakain sa loob ng 2 araw. Dahil sa ganoong pagpipilian, kaya na may mas ninais na lamang niyang pakainin ang kanyang mga kadugo. Para sa kanya, di hamak na mas mahalaga ang buhay nito kung ikukumpara sa baldadong katulad niya. Dahil sa ganoong sitwasyon, kung kaya't habang lumilipas ang araw, pahirap naman ang pahirap ang kanyang pinagdaraanan. Isang gabi, habang natutulog siya, bigla namang pumasok sa kanyang wisyo ang yumaong kaibigan niya. Ayon kay Rizalino, nadatnan niya ang kanyang sarili noon na naglalakad sa isang mahabang pasilyo. Pagdating niya sa dulo, bumungad yun sa kanyang nakasuot ng unipormeng pangsundalo. Alam niyang panaginip ang mga bagay na yon pero hindi niya maiwasang mamangha sa kadahilanang ang buong pakiramdam niya, yon ay totoo. Alam ko, Rizalino, kinuha mo ang iilan sa mga gamit ko. Hanapin mo ang kinuha mo sa aking itim na libro. Doon mo masusumpungan ang kasagutan sa iyong paghihirap. Wika ng kanyang matalik na kaibigan. Matapos nitong makapagsalita, agad din naman yung naglakad papalayo sa kanya. Sa pagdilim ng paligid, dahan-dahan namang bumalik sa kanyang katawan ang kanyang wisyo. Pagmulat ng kanyang mga mata,
agad naman siyang napalingon sa ilalim ng aparador niya. Kahit nahihirapan siyang bumaba sa higaan noon, pinilit niyang gumalaw, mapuntahan lamang ang lugar na yon. Habang gumagapang siya papalapit dito, kitang-kita na niya ang isang manipis na libro na halos ilang taon na din doong nakatago. Pagdukot niya sa kinaroroonan nito, dali-dali naman niya yung binuklat at kasabay nito ang kanyang pagsilay sa isang batong kulay itim na naroon sa pinakagitna nitong pahina. Ang papel na pinaglalagyan ng bato, nangingitim na at nagkakaroon na ng maliliit na kulay puting ugat. Habang pinagmamasdan niya ang bagay na yon, wala naman siyang nararamdamang kakaiba. Maya-maya pa, laking gulat na lamang niya nang unti-unti na siyang nakakarinig ng mga tinig sa isipan niya. Noong una, nagagawa niya pa yung ipagsawalang bahala, subalit habang patagal ng patagal itong nangungusap sa kanya, doon niya unti-unting nauunawaan ang nais iparating ng tinig. Kung hindi siya nagkakamali, pinapakain ito ang batong yun sa kanya kapalit ng paggaling ng kanyang katawan. Dahil sa pagmamalabis ni Rizalino na gumaling, kung kaya't walang pagdadalawang isip niyang sinunod ang sinasabi ng tinig. Sa paglunok niya ng batong yon, agad naman niyang naramdaman ang animoy dahan-dahang paggaan ng kanyang katawan. Hindi naglaon, napansin na niya ang pagkakaroon ng lakas ng kanyang paa, kaya na may buong lakas siyang bumangon mula sa kanyang pagkakahiga. Pagtayo ni Rizalino, labis naman ang kanyang pagpipigil sa nararamdaman niyang tuwa. Dahil dito, dali-dali naman siyang lumabas para mag-ikot sa paligid. Habang lumalayo siya sa kanilang tahanan, napapansin naman niya ang animoy pagkakaroon niya ng napakatalas na pandama. Ultimo ang paglipad ng paru-paro, nagagawa niya yung marinig. Napakalawak din ang kanyang paningin sa paligid, hindi alintana ang dilim na bumabalot sa buong lupain. Makalipas lamang ang ilang minutong paglalakad, bahagya naman siyang natigilan nang marinig niya ang isang tinig na nagsasabi sa kanyang isipan ng, "Gabi lamang ang iyong paghahari. Tuwing umaga babalik ka sa dati mong kalagayan. Huwag kang magpakalayo sapagkat hindi mo gugustuhing manghina sa lugar na wala kang mahihingian ng tulong. Mag-iingat ka, kaibigan. Marami ang magdududa sa iyong bagong kakayahan." Dahil sa sinabi nito, agad namang bumalik si Rizalino sa kanilang tahanan upang muling pakiramdaman ang kanyang sarili. Pagpasok niya noon sa kanyang silid, dahan-dahan naman siyang humiga habang patuloy na nag-iisip. Hindi niya mawari kung ano talaga ang tunay niyang nararamdaman. Sa kaloob-looban niya kasi, naghahalo ang tuwa, takot at pagkabahala. Maaaring hindi lang biyaya ang kalakip ng batong ipinamana ng yumao niyang kaibigan, bagkus ay isa ring sumpa. Sa paglipas ng mga araw, nagpatuloy ang ginagawang pananaliksik ni Rizalino ukol sa bato. Tuwing gabi, hindi niya maiwasang tumungo kung saan-saan sa kadahilanang yun pa lamang ang unang pagkakataon na mapagbigyan ang matagal na niyang kahilingan. Habang naglilibot siya sa kanilang lugar, nakilala niya ang isang matandang hukluban na palagi niyang nakakasalubong sa daan tuwing 10 oras. Yon ang nagturo sa kanya kung ano ang mga kinakailangan niyang gawin upang magamit ang buong lakas ng mutyang kanyang tinatangan. Dagdag pa nito na hindi pangkaraniwan para sa isang tao ang basta-basta na lamang magtangan ng ganoong kakayahan. Isang gabi, habang naglalakad siya sa kanilang baryo, naisipan niyang tumungo sa bahay ng hukluban. Pagdating niya roon, nadatna naman niya yung nagluluto ng karne sa loob ng bahay nito. Napakalaking kawa ang ginagamit noon ng matanda na para bang marami yung papakainin sa kanyang niluluto. Nang mapansin naman ito ang kanyang pagdating, agad naman yung napatingin sa kanya habang nagwiwika ng, Tama
Tamang-tama lang ang pagdating mo, Rizalino. Maluluto na ito. Dahil sa sinabi nito, wala naman siyang nagawa kundi ang umupo habang naghihintay. Maya-maya pa, paglapit sa kanya ng matanda, bitbit na nito ang isang mangkok na walang ibang sahog maliban sa karne at tubig. Bago niya yun tinikman, inamoy-amoy niya pa ito, subalit wala talaga siyang naaamoy na pampalasang hinalo. Pagtikim ni Rizalino, halos lumuwa naman ang kanyang mga mata dahil sa sarap ng niluto ng matanda. Magmula noon, gabi-gabi na niyang hinahanap ang pagkaing yon. Tuwing umaga naman, wala siyang ibang ginagawa kundi ang magpahinga para makalikom ng lakas sa pagsapit ng gabi. Bibihira na din siya noon kung kumain na siya namang labis na ipinag-aalala ng kanyang mga magulang. Habang patagal ng patagal natanga niya ang bato sa loob ng kanyang sistema, hindi na niya napapansin ang animoy pagbabago ng ugali niya. Isang hapon, habang natutulog siya, dumating ang ama niya kasama ang isang matandang albularyo sa bahay nila. Hindi pa man yun nakakapasok sa kanyang silid, rinig na ni Rizalino ang pag-uusap ng mga ito. Dala ng kanyang labis na takot, pinilit niyang magkubli sa kumot. Subalit sa pagpasok ng matanda, agad naman itong inalis ng kanyang ama na siyang naging sanhi para magkatitigan sila. Pagsilay ni Rizalino sa matandang yon, ramdam na ramdam niya ang animoy pagkasunog ng kanyang balat dahil sa presensya nito. Halos mayat maya ang kanyang pagpahid, makaramdam lamang ng ginhawa kahit papaano. Lumipas pa ang ilang minuto, wala namang ginawa ang matandang yun sa kanya, maliban sa kausapin siya. Tinanong siya nito kung kumusta na ba siya, ano ang pinagkakaabalahan niya, at kung kontento ba siya sa kalagayan na kinaroroonan niya. Matapos siyang maitanong ng matanda, nagkwento naman ito sa kung ano ang nakaraan nitong buhay bago yun pumasok sa larangan ng panggagamot. Sa pagpapatuloy ng pananatili nito, pansin na pansin naman ni Rizalino ang animoy kaalaman nito sa kanyang kalagayan. Ang hindi lang niya maintindihan, bakit nagmamaang-maangan yung makipag-usap sa kanya. Maya-maya pa, pag-alis ng kanyang ama sa silid niya, bigla namang napalitan ng seryosong itsura ang pagmumukha ng matanda. Makinig ka, iho. Alam ko kung ano ang kalagayan mo. Bibigyan kita ng 3 araw para puwersahan niyang iwaksi sa katawan mo. Kung hindi mo yan magagawa, pasensyahan tayo. Akala mo ba walang nakakakita sa iyo tuwing gabi? Pues, nagkakamali ka. Pabulong na wika sa kanya ng matanda. Matapos nitong makapagsalita, agad naman yung lumabas ng kanyang silid na parabang walang nangyari. Kinagabihan, habang nagpapahinga si Rizalino, muli na naman siyang binisita ng tinig sa kanyang isipan. Pagmulat ng kanyang mga mata, agad naman siyang tumayo at mabilisang tumungo sa bahay ng hukluban. Habang naglalakad siya patungo sa lugar na yon, ramdam na ramdam naman niya ang kakaibang presensyang sumusunod sa kanya. Nawala lamang ito nang marating na niya ang teritoryo ng matanda. Pagpasok niya sa loob ng kubo, bumungad sa kanya ang iba pang kaibigan ng hukluban. Lahat ito, animoy naghihintay na matapos ang ginagawang pagluluto ng matanda. Hindi naglaon, pagdating ng matandang yun dala-dala ang kumukulong kawa, agad naman yung nagsalo ng pagkain. Lahat sila, tuwang-tuwang nilantaka ng karne, habang itong si Rizalino naman, matinding pagpipigil ang kanyang ginawa upang hindi makakain ng luto ng matanda. Dahil sa kanyang ginawa, agad naman niyang naagaw ang pansin nito. Paglapit ng matandang yun, dala-dala ang isang mangkok, dahan-dahan naman yung iniabot sa kanya habang nagwiwika ng,
kumain ka na. Alam kong gutom na gutom ka na. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, doon na niya sinubukang magtanong kung saang hayop galing ang karneng yon. Maliban kasi sa wala namang kakayahang bumili ng karne sa merkado ang matanda, labis din ang kanyang pagtataka kung bakit gabi-gabi na lang ganun palagi ang kanilang nilalantakan. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, ngumisi lang naman yun sa kanya habang sumasagot ng, Gusto mo bang makita kung saan ko ito kinukuha? Halika, sumunod ka. Kasabay ng pagwika nito ay ang dahan-dahan naman nilang pagtungo sa isang silid na merong kandado. Pagbukas ng matanda sa pinto nito, unang bumungad kay Rizalino ang mga bangkay ng sanggol na nakatambak sa gilid. Sa unahang bahagi nito, naroon ang mga patay na katawan ng tao nakabitin sa isang kadenang may matulis na bakal sa dulo. Habang papaloob sila Rizalino sa lugar na yon, amoy na amoy naman niya ang napakasangsang na baho ng mga ito. Imbis na masuka siya, tila bang hindi niya maipagkakaila na nagugustuhan niya ang amoy sa lugar na yon. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon ipinagtapat sa kanya ng matanda na isa na siyang ganap na aswang. Wala na siyang magagawa para mabawi pa ang dati niyang kalagayan sa kadahilanang nakatikim na siya ng karne ng tao. Dagdag pa nito na mas maganda na lamang na maging isa siyang dyablo gawa ng sa pamamagitan ng abilidad ng bato, tuluyan na siyang kakalas sa mga tanikalang bumabalot sa kanyang wisyo. Mariinding inilahad ng matanda sa kanya, isa siyang walang silbing tao kung mananatili siyang baldado. Matapos namang marinig ni Rizalino ang sinabi ng matandang yon, hindi niya maipagkakailang yon ay totoo. Sa loob-loob niya, tama ang sinasabi nito, gawa ng wala naman yung ibang iniisip kundi ang mapabuti siya. Sa paglalim pa ng gabi, lahat ng pagdadalawang isip niya sa kanyang sarili ay tuluyan ng nawala. Sa puntong yon, desididong-desidido na siya na yakapin ang ganoong buhay. Nakahanda na rin siyang iwan ng kanyang pamilya kung yon ang pagnanais ng matanda. Makalipas pa ang ilang oras, nang sumapit na ang uwian ng kanilang samahan, agad namang tinahak ni Rizalino ang daan pabalik sa kanilang tahanan. Habang binabagtas niya ang daan, muli na naman niyang naramdaman ang kakaibang presensyang umaaligid hanggang sa dumating ang puntong doon niya nasilayan ang matandang manggagamot na nakaupo sa gilid ng daan. Meron itong daladalang patpat na animoy nagpapalabo sa kanyang matalas na paningin. Para makaiwas itong si Rizalino, sinubukan niyang baybayin ang ibang daan, subalit bago pa man siya makalayo, bigla naman siyang natigilan sa kanyang kinaroroonan. Pinipilit niya pa noong igalaw ang kanyang katawan, pero pakiramdam niya, merong pumipigil dito. Maya-maya pa, paglapit sa kanya ng matanda, bigla namang nawala ang bigat ng kanyang katawan matapos nitong umubo. Sa pagtitigan nilang dalawa, inilahad nito sa kanya na yun na ang huling pagkakataon para masilayan niya ang hukluban at ang iba pa niyang mga kaibigan sa bahay na yon. Dagdag pa nito, hindi makakabuti para sa kanya na makipagkaibigan sa mga aswang sa kadahilanang magdudulot lamang yon ng pighati at kahirapan sa kanyang pamilya. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, pinilit naman niyang magrason, subalit hindi pa man siya nakakapagsalita, muli na naman niyang naramdaman ang bigat ng kanyang pakiramdam. Dahil dito, wala nang nagawa itong si Rizalino kundi ang sumunod sa nais ng matanda. Hindi pa huli ang lahat, Rizalino. Magagamot pa kita. Hayaan mo kong tumulong. Bakit mo ba hinahangad na maging katulad nila? Kulang ba ang mga dahilan ng iyong pagiging tao? Tandaan mo, hindi sa mundong ito ang totoong buhay. Magtiis ka, hindi mo na lang mapapansin. Kinaganti ka na pala ng may likha.
wika ng matanda. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, inilahad nito sa kanya na hindi lang yon nag-iisa. Ang kanyang pagpunta sa bahay ng hukluban ang naging daan ng mga albularyo para mahanap pa ang ibang aswang na pumapatay sa kanilang lugar. Dagdag pa nito na habang sila'y nag-uusap doon, kasalukuyan ang nakikipaglaban ang mga kasama nito laban sa grupo ng mga aswang. Mataas din ang tiwala nito sa mga kasamahan niyang albularyo, lalo pat kagaya ng matandang yon, nagtatangan din ang mga ito ng malalalim na lihim na karunungan. Mariin din itong inilahad sa kanya na kung hindi siya susunod, wala na itong magagawa kundi isama siya sa mga nilalang na yon. Nang marinig naman yon ni Rizalino, malungkot naman niyang inilahad dito ang kanyang pagsang-ayon sa inialok na gamot ng matanda. Bago pa man sila makarating sa kanilang tahanan, nagawa na niyang mainom ang langis nitong ibinigay sa kanya. Sa pagpasok nila sa loob ng kanilang bahay, nadatna naman niya ang kanyang mga magulang na matyagang naghihintay. Pagsilay nito sa kanya, halos hindi naman ito makapagsalita sa kadahilan ng hindi yun makapaniwala na nagagawa niya palang makapaglakad tuwing gabi. Paglapit ng kanyang ama sa kanya, agad naman siya nitong niyakap habang bakas sa pagmumukha nito ang matinding pag-aalala. Makalipas pa ang ilang minuto, humiga na nga si Rizalino sa kanyang silid, alinsunod sa nais mangyari ng matanda. Dahil sa kumapit na ng husto sa kanyang katawan ng mutyang nilulun niya, kaya na may inabot ng ilang araw ang naganap na gamutan. Maraming langis at ritual na pinagdaanan nitong si Rizalino na halos ikamatay na ng kanyang katawan. Ayon sa kanya, ang pinakanakakatakot sa lahat ng hakbang sa panggagamot ng matanda ay ang pagpapainom nito sa kanya ng mantikang naglalaman ng iba't ibang uri ng halaman. Sa bawat paglagok niya sa mantikang yon, nagbigay ito sa kanya ng pakiramdam na animoy hinihiwa ang kanyang lalamunan. Gabi-gabi rin siya nitong ginagapos sa kanyang higaan, masiguro lamang na hindi siya makakatakas. Kapag umaga naman, muling nagpapatuloy ang kanilang gamutan. Para makuha ang batong kumain sa loob ng kanyang sistema, 10 oras siya nitong ibinitin ng pabaliktad. Sa mga sandaling yon, walang ibang ginawa itong si Rizalino kundi amuyin ang nasusunog na dagta ng makabuhay, maisuka niya lamang ang mutya. Habang ginagawa niya ito, halos malagutan naman siya ng hininga, gawa ng sa bawat paglanghap niya ng usok, pakiramdam niya may kamay sa loob ng kanyang sistema na ginagalugod ang bawat sulok niya. Pagkaraan pa ng 5 araw, nagawa na ngang masuka ni Rizalino ang batong nasa durog na durog ng estado. Ayon sa matandang nanggamot sa kanya, ang pagkadurog ng mutyang yon ay nangangahulugang patay na ito. Nang marinig naman yon ni Rizalino, unti-unti naman niyang napapansin ang pagkawala ng lakas ng kanyang mga paa. Hindi naglaon, bumalik na rin siya sa dati niyang sitwasyon na siya namang hindi niya pinagsisihan. Para sa kanya, mas mainam na manatili sa ganoong kalagayan kesa na may nakakapaglakad nga siya, alalahanin naman siya para sa kanyang pamilya. Magmula noong tuluyan ang naialis ang sumpa ng bato sa kanyang katawan, ginawa niya ang lahat para lamang wag na siyang malunod sa kalungkutan. Labis na naniniwala itong si Rizalino na ang kawalan niya ng pag-asa ang nagdulot kung bakit nagawa niyang magpatukso sa demonyo. Sa paglipas pa ng mga araw, doon niya din napag-alaman ang nangyari sa grupo ng mga aswang na hinabol ng mga albularyo. Ayon sa matanda, habang binabagtas ng mga nilalang ang daan papauwi, isa-isa naman silang tinatambangan ng mga albularyo. Ultimo ang huklubang nagbubuhos ng langis sa katawan nito ay hindi rin nakaligtas. Dagdag pa ng matanda, kaya nila yun napatay ng walang kahirap-hirap dahil sa hindi inaasahan ng mga ito ang kanilang plano.
Ni katiting na pagkakataon ay hindi rin nila yun pinagbigyan nang sa gayoy hindi sila malagasan ng mga kasama. Bago nila iniwan ang bahay ng hukluban, sinilaban nila ito kalakip ang mga katawan ng taong nasa loob nito. Matapos siyan, nagbigay din sila ng babala sa mga nilalang na naninirahan sa baryo na ganun din ang kanilang sasapitin sa oras na pinili nilang manggulo. Makalipas pa ang 3 taon, binawian na din ng buhay itong si Rizalino dahil sa tindi ng komplikasyon sa kanyang katawan. Bago siya tuluyang pumanaw, lahat ng kanyang karanasan ay nagawa niyang maipasa sa kapatid niyang nananaliksik din ng mga lihim na karunungan. Alam niya kasi noon sa kanyang sarili na sa lahat ng kapatid niya, yun lamang ang makakaintindi sa sitwasyong pinagdaraanan niya. Pero alam niyo ba na kahit ilang dekada nang ipinagpahinga ng Diyos itong si Rizalino, nananatili pa ring sariwa ang kanyang kwento sa mga kamag-anak niyang binahagian din ng kanyang istorya. Sa kanilang pamilya kasi, siya lamang ang nagkaroon ng ganong karanasan noong minsang nabuhay siya dulot ng ikalawang digmaan sa pamamagitan lamang ng pagtago niya sa kanyang sarili gamit ang bangkay ng matalik niyang kaibigan. Okay, opinyon ko sa kwento. Ang ganda lang rin ng takbo ng kwento ng buhay ni Rizalino, no? Pero yun nga, lahat ng bagay na alam natin mabilis na proseso na nangyari. Kasi yung kanya instant di ba? Bigla siya nakakatayo. Kaso nga lang, tuwing gabi lang. Kumbaga, hiram na kapangyarihan lang, hindi talaga sa kanya yun. Yun nga, kapag yung mga bagay ay mabilis na nangyayari sa mga buhay natin, no? Mabilis din silang nawawala. Diba? Pansinin ninyo sa mga sarili ninyo. Kapag mabilis yung proseso, mabilis ding nawawala. Pero pag yung unti-unti, yung pinaghihirapan natin, yung talagang dugot pawis ang nilaan natin, hindi siya nawawala. O kung mawala man, sobrang tagal. Alam nyo yun, ilang taon pa yung bibilangin. Yun lang yung napansin ko sa takbo ng kwento ni Rizalino. Ang hirap kasi banggitin ang pangalan eh. Pero, ang maganda lang din dito kasi, niyakap ni Rizalino yung pagbabagong buhay. Kasi ako, kung tutuusin, maski ako sa kalagayan ni Rizalino, mapapaisip ako eh. Oo nga, baldado ako tuwing umaga. Pero pag gabi, para akong immortal. Lahat pwede kong gawin, di ba? Though hindi naman binanggit sa kwento na meron siyang kakaibang lakas, yung tipong parang si Gonzalo na paggabi sobrang lakas. Di ba? Yung tipong nakakatawid ng iba't ibang bundok, nakakatakbo ng mabilis, parang wala naman siyang ganong abilidad. Yun lang yung kapalit, yun nga, yung nakakapaglakad siya ng diretso, siguro nakakatakbo naman. Pero masakit nito, kailangan niyang kumain ng tao eh. 'Di ba? Para ma-maintain yung ganun niyang abilidad. So parang ang pangit lang pakinggan. Yun naman sa akin lang. Pero kayo pa rin. Kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.